Yo, what's up mga lods? It's Megan Peps TV at ito nga po pala yung pinagkakabalahan ko kapag hindi po ako nakagawa ng video sa isang araw. Dahil nga po wala po tayong pambayad ng trabahante, ako na lang po yung gumagawa ng kung ano po kung kailangan gawin dito sa bahay. Sanay din naman po ako sa mga ganitong trabaho mga lodi. Kung hindi nyo po nalalaman, nakapagtrabaho rin po ako sa pag-construction mga lods. At dito nga naghahalo po tayo ng semento at buhangin. Maya maya po lalagyan na po natin ng tubig yan. Nagpa-file po kasi ako ng hollow blocks mga lodi dahil nga po nagre-renovate po ako dito sa bahay. Kailangan ko po ilipat yung lalagyan po ng ref sa labas po para hindi maging masikip yung aming tindahan. Yan mga lods, at binabasa ko na po ng tubig. Tinatansya ko po kung gaano po karaming tubig bago po natin imasa itong semento at buhangin. At nung medyo marami na pong tubig mga lodi, i-off na po natin to. Baka naman maging malasaw yung ating hinalong semento at saka ng buhangin. Tsaka po natin siya mamasahin mga lodi. Eto na po. Kuha lang po tayo ng pala at yung mga ibang buhangin ilagay po natin sa gilid-gilid po ng nilagyan po natin tubig. Alam ko po marami pong nakakaalam nito, mga lodi nating nagpag-construction worker, kaya maiintindihan po nila kung ano po yung ginagawa ko. Hindi po ito laro-laro lang mga lodi, no? Dahil nga po sa hirap ng buhay, halos lahat po ng mga mahihirap na trabaho na pagdaanan ko na po yan. Kung ano-ano pong sakripisyo ang ginawa po natin nung nag-aaral pa lang po tayo para po makapagsustento po sa ating pang-araw-araw. Kasi naman po hindi po lahat ng bagay kailangan nating iasa sa ating magulang nung tayo bata pa, marunong na po tayong kumayod. At nung nalagay na po natin sa gilid-gilid yung mga excess na buhangin at saka semento mga lodi, dyan na po hahaluin na po natin yan. Isa po itong pamamaraan o technique para po hindi po kayo mahirapan na magmasa po ng semento mga lods, para malambot lang po siya imasa. Halos lahat po ng gawain dito sa bahay mga lodi, ako lang po yung gumagawa. Ako lang naman po kasi yung lalaki dito kaya ako lang po yung pwedeng gumawa. Wala ka pong aasahan kundi ang iyong sarili lamang kapag gantong klaseng mabibigat na trabaho pag ikaw lang po ang lalaki sa inyong bahay. Hirap din po maghanap ngayon ng karpentero mga lodi, lalo na po hindi nyo kilala. It's either mapamahal kayo o tagain po kayo sa presyo. Kaya napag-isipan kong ako na lang po gumawa, kaya ko naman din po. At dito nga mga lodi, napapansin nyo mas madali po siyang masahin dahil po dun sa ginawa natin proseso kanina. Parang napansin ko po medyo kulang pa po yung tubig kaya dadagdagan po natin mga lodi. Tansyahin lang po natin na hindi po masobra yung paglalagay natin ng tubig mga lodi. Baka sumobra po mahirapan naman po tayo magdagdag ng semento. At nung medyo okay na mga lodi, patayin na po natin yung tubig. Yan, mamasahin po natin ulito ng saglitan. Yan po, masahin po natin ulit para po mahalo po yung mga buhangin at semento. Ayan, medyo okay na to mga lodi. Pwede na natin siyang ipang file sa hollow blocks mga lods. At yan mga lods, nakapag-file na ako ng konti dyan. Ilagay lang po natin semento sa may bandang gitna para hindi po tayo mahirapan. Dahil yan po yung kukunin natin na semento kapag nagpa-file na po tayo ng hollow blocks. Lagyan na natin ng semento rin pala yung mga butas ng hollow blocks para po madali na lang mamaya. Ang dali lang po tingnan nito pero ang hirap-hirap po nito sa actual mga lodi. Hindi ko naman po din kasi araw-araw tong ginagawa kaya po medyo nahihirapan ako. Nilagyan ko rin pala ng bakal yan mga lodi. Baka sabihin nyo walang bakal yan. Meron po yan sa ilalim at saka sa mga gilid niya. Para matibay po yung pagkaka-file natin ng hollow blocks. At eto mga lods, file ulit tayo ng hollow blocks. At dito na part mga lodi, bibilisan na lang po natin dahil alam ko naman po wala po kayong paki sa aking daily life. Joke lang po. Hindi po mga lodi dahil mahaba na po itong video na to. Video lang naman po na ginawa ko sa inyo mga lodi para po malaman nyo kung ba't po hindi ako nakagawa ng content sa isang araw. Minsan pa nga po mga lods, umaabot ng linggo, buwan. Kasi nga po mga lodi, mas pina-priority ko po dito sa bahay. Para kung sakaling di man po makapag-vlog, okay lang naman po. Di naman po kasi ako bayaran kagaya ng iba dyan na talagang meron po silang quota, no? Oops, wala ako sinasabing pangalan baka mainis yung iba dyan. Ayan mga lods, tapos na po tayo mag-file ng hollow blocks. Yung ibang semento na sobra po ipipinish na lang po natin dito. Para hindi naman po masayang, di ba? At yan naman po mga lodi, tapos na po natin gawin yan dyan. Tapos lalagyan na lang po natin ng lupa para po magkaroon ng abono. Kaya po natin isisemento mga lods. Bibilisan ko na po dito mga lods. Magiging koy na po tayo. At ito nga po pala yung part ng aming likuran. Marami po lupa at may mga tanim din pong gulay, prutas. At ayun nga po, mahilig nga po yung tita ko magtanim ng mga bulaklak. Simula po nung nagkaroon ng pandemya, napuno na po kami dito ng plants. Ayan, hukay lang po tayo ng hukay hanggang sa makakuha po tayo ng lupa. Dalhin po natin uli doon. Itatambak lang po natin sa pinag-filean po natin ng hollow block mga lods. Para na po akong kengkoy dito mga lods, no?
Ngayon, alam nyo na mga lods kung bakit di nakakagawa ng video sa isang araw sa Peps TV. Hindi lang po pagbablog ang pinagkakabalaan ni Peps TV mga lods. Pati gawaing bahay din po, ako po nakatoka dyan. Sana ipagpaumanin po ninyo kung sakali man po nag-aabang kayo sa aking video gagawin. Hayaan nyo mga lods at matatapos ko rin to at makakapag-focus na po uli ako sa aking pagbablog. Hanggang dito lang po muna tayo mga lods kasi ako'y pagod na pagod na. Stay safe mga lods and God bless you all. Peace.